Mga pailaw at food stall sa Plaza Mabini sa Batangas City dinarayo ng mga residente. Harap ng Batangas City Hall nagliwanag dahil sa mga pailaw. Tunghayan sa report ni Paul Hernandez ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog. Buhay na buhay ang gabi sa Plaza Mabini sa Batangas City. Nagningning ang open ground sa parke sa kumukuti-kutitap na Christmas display mula sa mga parol hanggang sa palamuti sa mga puno. Pami-pamilya ang dumayo para saksihan ang makulay na pailaw. Napakasaya, nag-e-enjoy ang mga bata at saka nakakapaglaro na sila. Mahigpit masyado dati kasi gawa ng mga bata bawal pang lumabas. Instagrammable ang lamppost lanterns. Paboritong selfie spot din ang matayog na Christmas tree na may taas na higit 25 talampakan. Hitik ito sa mga LED lights. Simbolo raw ito ng pagbabalik sigla ng Batangas City matapos ang 2 taong pandemya. At tayo'y unti-unti talaga na bumabango na hanggang sa maging masigla na uli ekonomiya at lahat ng aspeto ng ating pamumuhay. Napaka-refreshing pong tingnan ng Plaza Mabini po ngayon dito sa Batangas. Hindi problema ang gutom kung pagod na sa pagpapapicture at paglalakad-lakad dahil sa mga food cart na nakahilera sa plaza. Patok ang grilling station na ito. It's also providing service for other people because we want to share our recipes. May pa-zumba rin kung pinaghahandaan ang sex in healthy body ngayong holiday season. Tad-tad din ng LED lights ang harap ng City Hall na nagdagdag ningning sa downtown. Mae-enjoy ang pailaw sa plaza mula alas 6 ng gabi hanggang alas 10 ng gabi. Kung na-miss mo namang pasyala ng pahiyas ngayong taon, may dahilan ulit para bumiyahe pa Lucban, Quezon. Ang Town Plaza nila, nagbabagong anyo sa gabi, namumutiktik sa mga makukulay na pailaw. Happy at good vibes ang hatid ng mga neon lights sa plaza na talagang certified hit pasyalan. Ang Christmas tree rito hindi lang isa, kundi 5. Maaliw ka sa Arc of Stars na nag-iiba-iba ang kulay. May tiendesitas o bazaar din sa plaza na pwedeng dayuhin at bilhan ng sari-saring produkto at pagkain. Nagliwanag din ang dinarayong kamay ni Jesus dahil sa mga star parol sa walkway ng mga turista. Merry Christmas mga kapuso! Mula sa GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog, Paul Hernandez nagbabalita para sa GMA Integrated News.